Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko or kabibisita mo pa lang sa channel ko or napadaan ka lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button na makikita mo sa ilalim. Hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos ko. Guys, gaya ng sinabi natin, pag-uusapan po natin yung party list system sa Pilipinas. Ano po ba yung party list system sa Pilipinas? Kailan po nag-umpisa yung party list system sa Pilipinas? Maraming mga tao nagtatanong minsan sa atin, ano ba yung party list system sa Pilipinas? Bakit po may party list at kailangan pa ng party list system? Guys, yung party list system sa Pilipinas po ay nag-umpisa nung panahon ni Cory Aquino, nung siya po ay presidente ng Pilipinas. Bakit may mga party list na lumabas o kailangan ng party list? Napagtanto ng pamahalaan ni Cory Aquino na may mga tao po na underprivileged or tinatawag natin underrepresentasyon or marginalized sector. Pag sinabi 941, gaya po natin ang sinabi po natin, bakit may party list system sa Pilipinas? Kasi guys, sabi ng Pangulo or pamahalaan ni Cory Aquino, mayroon po tayong mga marginalized sector. Pag sinabi po natin marginalized sector, ito po ay nasa gilid o hindi napapansin ng ating gobyerno. Hindi na bibigyan ng boses. Gaya nga ng sabi ni Leni Robredo, ni Vice Leni Robredo, nasa laylayan yung mga tao na ito. That is why, yung iba't ibang tao kailangan may mga representasyon, kailangan i-representa sila sa ating pamahalaan. Pag sinabi po natin marginalized sector, ito po sila, PWD, magsasaka, mangingisda, lahat po ng klase ng grupo ng tao na hindi nabigyan ng representasyon or boses sa ating gobyerno. Ito po ay tungkulin ng ating party list system sa Pilipinas. So that is why, kung makikita nyo or mararamdaman nyo sa panahon natin ngayon, ang dami na ng party list. I think yung party list natin ngayon nasa 176 if I'm not wrong. No? Guys, ito po yung mga pangalan ng example ng party list. Sabi ng taga Bicol, hindi sila nabigyan ng boses sa pamahalaan. Sabi nila, kailangan po natin gumawa ng party list. Ito ay Ako Ay Bicol, yung pangalan ng party list nila. Sabi naman ng mga gwardiya, hindi tayo nabigyan ng boses sa gobyerno o sa government. Gumawa rin tayo ng party list, Gwardiya Ako. Sabi rin ng mga teacher, hindi sila na-represent ng mga kongresista doon sa ating government, kaya gumawa sila ng Teachers Act. Gaya guys, ang sabi ko, lahat ng party list po, lahat ng party list marginal sector ay kakabilangan po ng party list. Karagdagan guys, nakapag-isip rin yung mga seaman na buong years o minsan lang sila makauwi sa ilang bahay, hindi sila pa rin na-represent ng ating mga kongresista sa government. Sabi nila, gumawa rin tayo ng party list. Yung tawag sa party list nila, angkla. Paano manalo ang isang party list? Pag sinabi natin party list, dapat may nominado. Sa party list guys, mayroon 3 nominado bawat party list. Yung tawag ay first nominee, second nominee, and third nominee. Kapag nakakuha, pag nakakuha po ng 2% cast vote, makakaupo po yung first nominee. Kapag 4% cast vote naman ang nakuha ng isang party list, 2 nominee po yung makaupo sa kanila. Yung first nominee and second nominee. Ano po ba yung powers and authority ng isang nominado sa party list? Gaya po ng powers and authority ng isang congressman o kongresista, yun rin po ang kakayahan ng isang nominado sa party list kapag nakaupo na sila. Ito po ay halimbawa lamang. Mayroon pong bumoto sa ngayong eleksyon na 32.4 million na bumoto. Yung bumoto hindi yung nagrehistro. Ibig kong sabihin, kahit nagrehistro pa sila, pero hindi sila bumoto. Yung bibilangin natin sa 2% na cast vote ng isang party list, dapat bumoto. Let's say example, 32.4 million ang bumoto.
dapat makakuha ng 650,000 vote ang isang party list para sa isang nominee. Ngayon po, 2022 election, mayroon po tayong 62 sets na dapat na upuan ng mga party list. Mayroong mga katanungan na halimbawa 173 yung party list ngayon na tumatakbo para sa 2022. Ilan ba yung iboboto natin na party list? Isa lang po yung iboboto natin. Sabihin natin o ulitin ko, isa lang po. Let's say example, 173 party list. Isa lang yung dapat mong i-shade or iboto. Hindi mo kailangan bumoto ng dalawa, hindi pwede yung dalawa, hindi pwede yung tatlo. Dapat isa lang na party list na iyong iboboto. Tanong na naman, isang katanungan. Halimbawa, mayroon po tinatawag na Teachers Act na party list. Ang tanong po, dapat po teacher lang ba yung buboto? Guys, kahit ano pa yung klaseng party list. Halimbawa, ako ay Bicol. Dapat ba taga Bicol lang ang buboto? Hindi. Pwede kahit sinong bumoto. Kahit hindi ka pa belong or naaayon sa kanilang party list, pwede ka pa rin bumoto sa kanila. Halimbawa, sa Teachers Act, hindi po ako guro. Buboto ako. Pwede. Bakit? Sabi nga sa Republic Act 7941, lahat ay pwedeng bumoto. Basta 2% of total cast vote ang makukuha ng isang party list pasok sa isang upuan doon sa Congress. Guys, halimbawa po, gaya ng sinabi natin, mayroon naman ibang katanungan. Halimbawa, yung congressman natin o congresswoman natin sa isang distrito, bakit hindi niya ba kayang i-represent yung marginal sector sa kanyang distrito? Bakit kailangan pa natin ng party list? Gaya ng sinabi natin, mayroon din tayong kongresista doon sa ating mga distrito. Bakit hindi ba nare-represent ng isang kongresista sa distrito ang ating mga marginal sector? Well, ang sagot dyan po mga guys, depende po yan sa ating mga government officials. Ito po ay tinatawag na law. That's why sinusunod lang po natin. Whatever, kung hindi man kayang i-represent ng isang kongresista sa isang distrito ang mga tao doon, it's up to them na lang. Basta ito po ay galing po, nag-umpisa po sa panahon ng 1995 administrasyon ni Cory Aquino. Guys, kung mayroon pa po kayong mga katatanungan tungkol sa party list, comment lang sa comment section natin sa ilalim at gagawan po natin yan ng video o tatalakayin po natin sa mga upcoming videos natin. And guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos ko. But by the way guys, before I end this video, gusto ko lang mag-iwan ng isang paalaala guys, na ngayong 2022 election guys, kung sino man yung kandidato na pipiliin nyo, yun lang isang sasabihin ko, dapat totoo ka sa iyong kandidato. Maraming salamat po. Ako'y nakatingin ulit sa salamin.